Sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of His name, for our good. Adrian and Regina, may I now ask you to answer truthfully the following questions. Regina, did you come here of your own will to bind yourself rather than at the service of your husband? Yes, I do. Adrian, did you come here of people to bind yourself rather than at the service of your wife? Yes, I do. Regina, nasa harap mo si Adrian. Here present, do you make Adrian here present for your lawful husband according to the right of our Holy Mother the Church? Yes, I do. Do you give yourself to him as his wife? Yes, I do. Do you accept him as your lawful husband? Yes, I do. Adrian, do you take Regina, here present for your lawful wife according to the right of our Holy Mother the Church? Yes, I do. Do you accept her as her husband? Yes, I do. Do you accept her as your lawful wife? Yes, I do. To be one heart and one soul. From this day forward. For better, for worse. For richer, for poorer. In sickness and in health. Until death do us part. And I, by the authority of calling here present, as witness confirm and bless the bond of marriage which you have contracted, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Let us pray. Bless, O Lord, this ring so that your servants, Adrian and Regina, who wear them, may ever live in mutual love and broken loyalty through Christ our Lord. Amen. Bless, O Lord, your servants, Adrian and Regina, with sufficiency of material possessions, which is already symbolized, so that they may use them, that they may eternal life through Christ our Lord. Amen.
pledge as a pledge of my dedication of my dedication to your welfare to your welfare. in the name of the Father, In the name of the Father, the Son, the Son, and the Holy Spirit. and the Holy Spirit. And I accept them. And I accept them. May bigay mo na Ingrid. At palakpakan po natin ang bawat kasama. Mrs. Ingrid Angelina Santiago. It's amazing how little girl means a lot to me. When I tell you that I love you, and hold on to the moon for the whole things look so. I wish I could say these moments. Happy birthday. Tapos no kasano ka daw kadaktol di ngangam tatay sumati ngangam damdama. Uy, uy. Hey, hey, hey. Sabay. Oh, dua kayo. Dapat din magdakkel ka. Para magdakkel din ka. Nagbasit man, nagbasa na nga. Ay, tangilaw, tangilaw. Okay, susubuan natin yung susubuan natin. Ano si Pagula Gaya? Alam naman siya, why? Sabay kayo sa lang! Sakay sa lang! Ay, sa lang! Sabay! Sabay na panis! Dapat before nagkuhan, nagkuhan sa YouTube, sabay. Sabay ba? Why na siya? Sige, kayo makanta, kasi kayo magkakasawa. Whatever you like, go! Ano nagtakpan? Adrian, dapat yung malaki kasi ganun yung mama niya mamayang gabi. Okay! One! Oh! Ay, sikit-sikitan! Sikit-sikitan sante. Aba! And now, 3, 2, 1! Go!
Digig siya! Digig! Wala pa lang! Nakakabingumos! And 3, 2, 1, go! Hoy, bawal lang ibusin ka nila sa bote. Okay, open up. Truth I will never change for someone to love. For a heart I can't rely on anything. For the world I can't run to. So she. Trying to fly, but Lagi ako pa na pa mangitag si tulong lagi pa barong kasal. kita talaga sa mga testigo na makita mo pupuno ka ni Kakatoy. Kaya nyo na kita ako, aninong lang ang mga itagti, sabi na kita nobyo-nobya. At sa sarunod ang kita ito, nakasirang mo ito, na mga itagti tulong ka. Kinin susundan pa na yan, at nasugpa-sugal. Ayaw ka na. Ablis ikaw at ako at alugan. God give me you. Show me what's real. There's more to life. Ay, nakadotan, kaya gibitin na. Medyo ang makita ni Kawas Pinobyo sa porno. Hindi tayo ulit ang anan, kasarap sirang plakap soyan. Hindi tayo kayang natin mangitid di po karang kita nobyo-nobya. At palista kayo na dinista, tanong nalaka nga bilangan. At ulit sa ramay taga Bugalyo, ang pinil sa isapad. Pag niasok palsokin, bilangan. Just take my hand, and I'll be the man your dad hoped that I'd be, and we'll build this love from the ground up, for worse or for better, and I will be all you need.
beside you I'll stand. Through the good and the bad, we'll give all that we have and we'll build this love. Siguro ulay tayo kasi sa damdaman na wayan to data ko siguro rami sa hindi na kaya natin mangitid tulong ko na kita nobutong nobya at palista kay lain hanggang kaya asawan na uray barya mabalimot na ibira Beside you I'll stand. Through the good and the bad, we'll give all that we have and this thousands of pictures, 65 years, and there's little house I won't say. sige lang nobutong nobya kani nagpipila na dito nga nagpipila palista tayo ba Beside you I'll stand. Through the good and the bad, we'll give all that we Tatama po ni kagawad sinayta partiple mga mangitid ti managpalistan from the ground. super Untay ko na ako na nagatagan takot ko data hanggang nagatagan na ito nga quarter kunya DJ adat tapos puso yung ito sa kita mo video dyan nagpalista kay tanong na lang kayo bilangan ay dirabi nga nagpabitin na dati 9,800 nga kuan nang ibilang dirabi minsan ka mo lang ba na naman utot ta ipagbalbalang na From this moment, I have been blessed by heavenly for your happiness and for your love. I'd give my last breath from this moment on. I give my hand to kami nagapay na siya dito kakap sa Pinobya ang pagpaliw na pala to dito nito matriser na ni Global bukunang sa nayan ng ti Global ay nagtakuto na na kita hapay nga nakapalabas agor-oray tayo pasunta na video agor-oray di kita ikap sa Tinubya surang to ti sagot kita nga manati rin na yung mababate dito ni Jomar na nagtakila diwak na amok nga ako kapamilya nato yung naglantik puso mo pa eh dadaman ang pinapag-iigo dyan di kurang ti picture na isimbangan data nakaredy at photographer isurong ng to kanyayo di picture yan nagbayad kaya lati hamalang adokide masit ko lain Bigyan ka na kakwa pa, ay sir. Please hear me out, my friend. Sabi tayo, I'll help you see all of those nights we shared, all of those days you were there. I
value, magkining social good, thank you. Pinasumpan, so, yun yan. If I could turn back time, I would have never let you go, and you would still be mine. Here I am crying. Dadating ano na kita ba? Kapag no, yung taga San Manuel, kung taga Bigan, ay sinisol ng country di kita. Diba? Tanyo ako, di kita bisita tayo. Dagang kasapsapan na kabawa ko tipo San Manuel, kan Bigan, Ilocoso. Dadata ako ito na pamilya na po mga natay kaya ito sa tuwanita na medyo hanggang na nalawa. Oh, tell me, what should I do now that you're gone? I can't go on no more. I'm a lonely man. I need you again. I just wanna love you forevermore, and I wanna hold you just like before. Hold you Kapag kailangan palista dyan labisan nagbatay ko na ako na iginanos tayo nananusan na kami nananusan katawaman aray dadati ako tekwa grupo tititsing pros inuman ay hanggang dati sa po nga may magamit tayo kinapno naman hana mga managliblibak ng muyo don't pretend you ada kayo ko dirti ko nung kita ti bakante ta kababay mo sobrang kapay kita kababay mo ta sa ti sobrang kita bakante kita nyo no ko dati bakante ta but it's okay. ay so nga ulitek di kita kakabwatero pa gati pa naka sangot yan ang isa buwang klase lang isa ta labisan ng pagpalistaan kay labisan ni Jebay sa bangin at nanos kayo Don't seem like long enough. kaya nanusan na kayo mo Every time I breathe, I take you in, and my heart beats again. tulong at anosyo basta agit nanos kayo dahil And even forever, don't feel like long enough. Every time I breathe, I take you in, and my heart beats again. Baby, you're drowning me in love. Every time I try to rise above, I'm swept away by love. Baby, nagsagot ko niya po Jorge kung nagpalista dyan at ikuan ay nalpasin ko na ay wala nga ba kayo mga paksenta no ang mga nalpas kayo namura kasta babalik at pitwang ang palista dyan at isaan dahil karupas na kanta at isaan ang katakalista thank you po Rila ikuan time I breathe, I take you in, and my heart beats again. Baby, keep me drowning in love. Every time I try to rise above, I'm swept away. ay batay ko na kanan ulit-ulitan kung kita nagpipintas na ninang may data nagpalista siguro may ganraan na di kita ini kita mawaga pati di kita kita tutulong sa mga kapal
Pinoy dita, pero nakapagpinid. Mapili-pili ka, tibuyan dita, bado tinubyo kinobya. Kampay nga gimaraw ti kapsat tinubya, dadapay lang tirwar, ang palpaliwda. Kita nakdak ng puspula pa itigbak ni Jumar. Napupuno. Dito pa tripod ko yan. Tripod. Dito ba? Miracle before their eyes. They protect us till we're of age. Salamat po, kada kita tulong nyo. Salamat. Kada kita hampay nakakasangog eh. Pinalos kayo lang ako pagkente na nakasana na amin na karoon para itong kalmaysa. Di kita gano, hampay nga makaurin kano ikuan, pila. Sigunti ko nati ikuan. Si kano lang isaan, aguro lang tayo masay. Nabulungan ko.